Welcome back mga kalutong tinapay, and for today's episode, gagawa tayo ng orange cake inipit. Bali, yung ipapalaman natin dun sa chiffon na pinagpatong ay pudding. Bali, katulad dun ng pineapple pie na ginawa natin dati-dati pa, yung paborito nung 90s, and napakasimple lang na mga gagamitin nating ingredients dito. And halos madali lang din naman siya. So, ang una nating kailangan gawin ay gumawa ng sheet cake. And meron ako dito ang 5 piraso ng egg yolks. Bali, babatihin lang natin to hanggang siya ay maging frothy at saka maging pale in yellow. Magbigay kayo ng time para batihin ito, siguro mga nasa 1.5 minutes o hanggang 2 minutes, basta hanggang makita nyong frothy na siya. And after nun, maglalagay tayo dito ng 1/4 cup ng granulated sugar, 1/4 cup ng oil, 60 ml, 1/4 cup ng milk. Kung walang milk at nagtitipid, pwede rin naman ang tubig. And then maglalagay din tayo dito ng 1/2 teaspoon ng salt. And then nahaluin lang natin yan hanggang sa matunaw na yung sugar and salt na nilagay natin. And after nun, maglalagay na tayo dito. Kailangan nating i-sift yung cake flour para hindi siya buo-buo at talagang mag-combine siya dun sa ating mga nilagay na wet ingredients. Naglagay ako dito ng 1/2 teaspoon ng baking powder at isi-sift na rin natin yung 3/4 cup ng cake flour. Kung wala kayong cake flour, dito sa recipe na to, pwede nyo naman siyang i-substitute sa all-purpose flour. And after natin mag-sieve, i-mix nyo lang to hanggang sa wala ng lumps ng flour na natitira. Huwag nyo siyang ika-overmix kasi nagiging sanhi rin yun ng matigas o parang nagiging pagbagsak ng cake. So after nun, mag-mimix na tayo ng ating meringue o yung ating 5 egg whites. Bali, gagamitan natin to ng hand mixer at ibibit natin to hanggang siya ay maging soft stick stage. Bali, pagka na-umpisahan na natin siyang ibit at nag-frot na siya, nag-bubbles na siya, mag-unti-unti tayong maglalagay dito ng 1/2 cup ng granulated sugar. Bali, i-divide ko yung paglalagay ng granulated sugar into 3 parts para lang sigurado kayo. And then after nun, hintayin lang natin. Siguro tatagal lang to na nasa 4 to 5 minutes na pag-mix. Basta tingnan nyo ng maigi yung meringue nyo kung shiny na siya. And then parang hindi pa siya dry, glossy pa yung itsura niya. Yun, pwede na yun. And then, naglagay lang ako ng kaunti ng meringue natin para matamper yung ating egg yolk mixture. And then, after nun, isasali na natin to dun sa ating rest ng meringue. And then, imimix lang natin to, ifo-fold natin ng dahan-dahan at maayos, iwasang i-overmix kasi pwedeng mag-deflate yung ating cake. Bago pala ako mag-mix itong ating cake, bali nag-preheat na ako ng oven 260 degrees Celsius kasi mabilis lang naman itong gawin, and after nating mag-mix, para diretso sa lang na kaagad siya. And then tinransfer ko na to dito sa aking 12x16 na pan. Nilagyan ko yun ng shortening na pahid and then sinapinan ko ng parchment paper. And then inilevel ko lang yung cake para pantay talaga siya kapag na-bake na natin. Itatap ko to ng 2 beses para ma-release yung mga malalaking bubbles na trap sa loob. And then yun, ibibake na natin siya sa 160 degrees Celsius for 20 to 22 minutes. Yung upper and lower heat settings nito ay naka-on kung katulad ng oven ko yung ginagamit nyo. And after natin siyang ma-bake, bali, kailangan natin siya kagad tanggalin dun sa ating pan para hindi siya mag-collapse, hindi siya mangulubot, and hindi siya mabilis masira kasi hindi matatrap yung mga natirang steam dun sa loob. And then siya nga pala, gumawa pala ako ng 1 piraso para pagpapatungin natin siya. Kung ayaw nyo naman gumawa ng 1 tapos gusto nyo yung itest muna yung recipe, pwede nyo naman hatiin yung measurement ng filling and then hatiin na lang sa gitna yung sheet cake para makagawa kayo ng 1 buo. So para dun sa ating filling, madaling-madali lang to. Meron ako ditong 800 ml ng tubig, tapos gagamit ako dito ng orange na juice, powder juice. Kung ibang brand o ibang flavor, pwede din naman. Kung gusto nyo naman ng yung medyo syalang-syala, pwede rin naman kayong gumamit ng fresh orange juice o yung nasa carton. Bali, 800 ml din yung kakailanganin nyo. And then, naglagay lang ako dito ng 1 cup ng sugar, 1 cup ng cornstarch, and then kaunting-kaunting food color. Kung ayaw nyo maglagay ng food color, pwedeng hindi rin naman. Habang nagbimix tayo nito, bali nakapatay pa yung apoy. Kapag ka na-dilute nyo na lahat, tsaka nyo lang ibubuksan yung apoy and then dire-diretso ng mixing. Aabot lang to ng 6 minutes na pagmimix and then lalapot na siya ng ganito. And then once na lumapot na siya ng ganito, maglalagay tayo dito ng 2 tablespoons ng butter, pwede rin ng margarine, para siya ay maging glossy. And then
kapag nakita nyo ganito na yung texture, patayin nyo na yung apoy. And then dapat prepared na at malamig na yung cake bago kayo magawa nito. Kasi mabilisan dapat ang kilos nito. Bali, habang mainit na mainit pa siya, kapapatay nyo lang ng apoy, isali nyo na kaagad siya dun sa ibabaw ng cake. Kasi once na lumamig na ito, hindi na siya didikit dun sa cake. Bali, matatanggal na siya ng matatanggal. Kaya kailangan ready na lahat bago kayo magtimpla nung palaman. Tapos ayun, ile-level ko lang siya para pantay naman yung ating pagkakalagay ng palaman. So itong recipe na to, napakasarap nito kasi nakaka-addict siya. Makakagawa kayo kung katulad ng slice na gagawin ko, makakagawa kayo dito ng 21 pieces kasi medyo malalaki yun. Pero pwede nyo namang liitan pa yung slice. Bali, binibenta ko to for 20 pesos. Pwede nyo pang taasan kung kayo medyo hindi kumbinsido sa price na yun. And then yun, after kong ma-level yung ating palaman, bali tinauban ko na siya nung ating sheet cake na isa pa. Kung hindi pantay yung pagkakataob nyo, pwede nyo i-slide yon. Kaya hindi ko kaagad muna tinanggal yung parchment paper. And then, kailangan nyo munang palamigin ito bago nyo siya i-slice. Take note ha, palamigin nyo muna kasi hindi pa buo yung pudding nun sa ibabaw. Masyado pa siyang malambot. Kailangan nyo muna siya talagang palamigin. So yun, kung gusto nyo, pwede nyo siyang ilagay sa rep para mas mabilis. And then, pwede nyo na siyang i-slice. So, ilalagay ko sa description box yung mga ingredients, yung measurement, pati na rin costing. Kasi laging may nagre-request ito, bali, ilalagay ko rin doon. So yun, sana ay nagustuhan nyo yung ating recipe. Napakalambot ng cake nito and yung feeling nito, hindi siya ganun katamis. Saktong-sakto lang. Sana ay nagustuhan nyo yung ating recipe. Magkita-kita tayong muli. Ito pong muli ang Lutong Tinapay. Bye-bye!